So yun mga ka-traders, tanggalin muna natin itong yung socket na to. Tanggalin natin. So yan mga ka-traders, tanggalin lang natin itong socket na to. Push nyo lang itong pinaka na to. Ayan. Sa tanggal na yan mga ka-traders. Medyo mahirap tanggalin sa una, pero nyo lang, push nyo lang yung ito para matanggal nya. So yun mga ka-traders, tanggalin nyo lang to, and then lulusot lang natin yan dito. Tanggal lang din natin to sa pinaka harness nya. So yun mga ka-traders, may lock pala siya, yan. Itong parang pinaka lock nya na yan. Ito, nakatusok yan dun sa butas na yun. Yun. Nakatusok yan dun sa butas na yun. Yun yung butas na yung mga ka-traders, doon siya nakatusok. So, tanggalin nyo lang dun, and then nakita nyo yan. Yan iaantay nyo lang siya. Yan. Yan. Tatanggalin nyo lang yung pagkakap niya. So, make sure na pag tinanggal nyo siya mga ka-traders, tabi nyo ito mabuti. Yan, tabi nyo itong pinaka-clip niya. Babalik natin yan para doon sa kakabit natin bagong floater, fuel floater, kasi hindi na gumagalaw yan. Yan mga full tank na yan, pero hindi naman masyadong full tank yan. Dito yan mga ka-traders. Papapalitan natin yan. Ito yung pinakalock niya para mahugot natin yung floater. So ang tirada niyan mga ka-traders, clockwise mo siya. So clockwise, tapos tirahin ko muna siya mga ka-traders. Hawak mo dyan. May mga ngipin naman siya mga ka-traders. Tandaan nyo lang mga ka-traders, medyo talaga siya, medyo mahirap lang sa umpisa. So yun mga ka-traders, sobra ng konti. Mahuhugot na siya mga ka-traders. Dahan-dahan lang naman siya humugutin yan mga ka-traders. Ganyan lang. Okay, pause mo. So yan mga ka-traders, tanggalin nyo lang siya. Hilutin nyo lang siya. Ano na mga ka-traders, sira na to. So papalitan na natin. Okay. So ito yung bagong floater na binili ko. So sa online ko lang yung nabili mga ka-traders. So pwede kayong bumili doon anytime sa Shopee. Ayan, sa Shopee ko siya nabili. So ang papami siya, bago nyo muna pa ng mga ka-traders. Okay. Kasi ipapasok nyo pa itong wire, so ilagay nyo muna sa plastic para hindi madunihan yung pinaka-floater. So yung gasket na nakalagay dyan, hindi ko napapalitan. Yan ang gagamitin. So pasok nyo lang ulit dito mga ka-traders.
Tapos make sure mga ka-traders na itong ano na to, wire na to nakapasok to dito. Dapat yun. Nakapasok yun dito. May ano siya, may pinaka-lock siya. Yan, nakapasok yun dyan. So okay na yan mga ka-traders. And then ito, pasok na natin to. Ganyan lang yung mga ka-traders ay ipasok. Ayan mga ka-traders. Kabit nito mga ka-traders, baliktad. At yun yung pinaka-lock niya pa rin. So, ang ikot na tapos to, balik ko na ulit to dito mga ka-traders. Pasok na lang to dito. Yan. Tapos make sure lang na itong wire na to nakadikit to dito sa pinaka-lock niya. And then dito tayo dito ngayon sa baba. Uy, bakit? So yan mga ka-traders, nakabit ko na rin to. Nakalock na rin yan. So secure na yan mga ka-traders. Medyo aanihin na lang natin ng konti para medyo humigpit-higpit siya ng konti. Higyan natin ng konting pressure. Yan. So ayun mga ka-traders. Yung mga ka-traders nila. Ang kanina makikita niyo siya sa gauge ko. Sa gauge ko kanina mga ka-traders, halos full siya. Ngayon bumaba na siya kasi yun talaga yung level na ng gasolina niya. So yun mga ka-traders, gumagana na yan. So yun lang mga ka-traders, hanggang dun na lang yung video ko, tapos ibabalik ko na itong mga fairings na ito. So good to go na yan mga ka-traders. So peace mga ka-traders, salamat sa panonood. So peace.